Hello guys, welcome to my YouTube channel, Raven's Vlog. Niabot ng tabo guys, ang Rizal guys o ang Mama Mary. Hello guys, mga ban. Okay na guys, ang kasaulugan sa Domingo Ramos, Tabo, Risen Christ o ang Mama Mary. Hindi ng Katoliko magsaulog. Mga angel guys, mga angel. Muna siya nagkanta ito may tuwig ba? Muna nga bata ba? Nagkanta may tuwig? Muna siya nagkanta ito may tuwig yan guys. Gamay-gamay pa siya nga bata karong itakaw na. Dalag tingog siya, tingog. Kahit kasi muliok siya ba? Pangyapan niya pang kanta ba? Direkto ko niya. Nasa control. Oo, nasa control. Nasa control. Nasa voice kit nga. Saka nga yung voice ko. Gawas. May ano ito. Oo. Ako na rin sa touchscreen. Hindi pa kasi mangugat na. Wala na ugat din dito. Wala din. Kapalo na siya mo sa pagkanta. Kuat ba?
sulod ng Asian guys. Guys, sulod na guys. Ha? Oo. Ito yung messenger. Sige, banyas ka ito na letter Y nga logo bitang pink. Ay, itong naong nako. Kato ng letter Y. Na pink. Letter Y yan? Oo. Balad. Bye guys, bye.